The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscopides. Oras natin mga kapatid, 7.31 at dahil nga today is Tuesday office day ni Pastor Jeff, kaya nakubilisan na natin ito. Brad, Jeff, good morning. Good morning, Cha. Good morning, Ted, of course. Ted, wag <laughs> Nako, very very busy si Pastor ngayon pero maraming maraming salamat Pastor for always being on the show kahit gaano ka busy, kahit gaano kadami ang ikakasal mo, nandito ka pa rin para tugunan ang hiling ng mga kapatid natin lalong lalo ng ating mga lolot-lola at na paboritong paborito ka. So Pastor Jeff, the floor nah. is yours. Thank you, my friend. Cha, <laughs> tama ka, may kasala ko later. Pero kahit nagmamadali tayo, Ted, Cha, hindi natin pwedeng makalimutan. Happy birthday sa aking nag-iisa at pinakamagandang biyanan sa mundo, Mami Angie Razon. Ayan, happy birthday po sa'yo. Mm Kundi dahil sa'yo, wala akong asawa ngayon. Ayan. Ilan taon na si Ma'am Angie? Yun ang hindi ko pwedeng sabihin. Actually, ah, hmm. parang ano na siya eh. Hmm. 72 something. Ayoko magkamalited eh. Uh -huh. Pero 72 siguro. Okay. Basta nag-celebrate kami ng 70 yet niya bago mag-lockdown mag eh. Okay. Ah. Sige. Salamat na marami, Tito Peps. Yung buhok, nagmumukhang tito peps natin. Anyway, happy listening ha, kay Mami Sol Melad. Ayan, nakikinig po ngayon. Jing Nomat from Tagaytay and Oliver Ferrer. Hindi makuha ni Chacha yung joke na yun. Hindi ko na inabot eh. Parang yung kanina nung sinabi ni Sir Ted yung kakapitan ng talaba. Mm. Pangmatanda yung ano? Yung saying joke? na yun. Ah, kinakalawang na pala. Uh, uh oh uh, OMG I'm so sorry TBH I do not know. You know what's TBH? TBH. To be honest. To be, uh, to be honest, I do uh, not know. I'm well, so sorry. P so BTW What's BTW <laughs> by the way? Is that by the way? Uh -huh. By the way. Mm. So guys, GTG, got to go. Okay. Yeah. <laughs> BRB. Okay. Be right Elements back. Kita na, mo, okay. na. natututo na okay. si Ted Pilo ng okay. mga okay. salitang millennials. So, oh Pastor? Go, go ahead, Brad. Yes, we've been talking about short prayers sa Bible. Kahapon po si Peter, sabi lang niya, Lord, save me. Ngayon naman po, share ko lang very quickly yung kwento ng 10 lepers o yung 10 ketungin. Mawalang galang na lang po sa nagbe-breakfast. Kailangan lang po ito sa kwento. Habang papasok si Jesus sa isang uh, lugar, sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 lepers. Tumag, uh, tumigil ang mga ito sa may di at sumigaw, okay? So mga Brad, um, para lang may idea tayo, no? pagka po during those times, okay, considered po silang outcast. Hindi katulad ngayon, mayroon na tayong treatment, may lugar na pinaglalagyan. Back then, wala pong lunas, they're considered unclean. So hindi lang sila socially outcast, meaning to say, wala na. Makamag-anak, yung anak mo, asawa mo, hindi mo na makikita. Inilalabas sila sa outside the city where in doon lang po yung mga outcast. Hindi sila permitted po na bumalik o magsimba sa kanilang temple sa isang hudyo. Napakasakit nun, Ted at siya, pag hindi ka makapagsamba sa temple during that time. So socially, religious outcast, okay, they are considered doomed. Okay? nihintay na lang silang mamatay. At sama-sama sila na may mga ketong po. Doon po. They are hopeless people. I don't know. Maybe wala kang ketong ngayon, pero feeling mo you are an outcast. Sinuguan ka na ng mga kamag-anak mo. Dahil sa yung bisyo, wala nang gustong tumanggap sa'yo. Okay? Wala na pong kumpiyansa mga taong uh, katulad na mga lepers. At maaaring ikaw din na wala ka na ng kumpiyansa sa sarili mo. You are socially, religiously, physically outcast ng mga mahal mo sa buhay. Alam niyo po, may hope pa. Okay? Isang araw kasi nabalitaan nilang dadaan si Jesus sa lugar nila. Eh maaaring narinig na nila yung mga bulong bulungan mga mirakulong nagawa na itong na si Jesus. Kaya hindi nila hahayaang lumampas ang panahon na to, ang oras na to, pagkakataon na to na hindi makuha yung atensyon ni Jesus. Kaya from afar, because mala hindi sila pwedeng lumapit, sa mula sa kalayuan, sumigaw lang sila, Panginoong Yesus, mahabag po kayo sa amin. Yun ang sigaw nila. Pakita mo, Seth. Lucas 17.13 Ito lang, Ted, yung prayer nila. Tsa, Panginoong Yesus, mahabag po kayo sa amin. Hindi po ito tipong paulit-ulit na dasal. Hindi ito tipong ang daming mga palamuting dasal. Direct to the point, have mercy on us. Okay? Pagkakita sa kanila ni Jesus, direct to the point ni si Jesus as we end. Ito lang sabi ni Jesus. Okay, lumakad na kayo at magpatingin sa temple priest. Now, Ted, cha, uh, kailangan explain ko lang to para it will make sense sa story. Nung unang panahon po, isa sa mga batas nila, bago ka bumalik sa society pag meron ka nakakahawang sakit, kailangan mong mag-fit to work kay sa temple priest. Uusisain ang buong katawan mo, che Parang doktor po sila titingnan nila kung pwede ka nang bumalik sa society. At si Jesus sinasabi habang naagdas yung mga ano nila napuputol yung daliri, yung isa wala ng tenga, sabi, pumunta na kay sa temple priest which is a weird command kasi hello, hindi pa kami magaling, ba't kami pupunta? Pero kakaiba tong mga ketongin na to. Sabi sa Bible, sumunod sila at habang sila naglalakad papunta sa temple, sila gumaling at naging kutis bata. Ang tindeted at siya. It it takes an, a step of faith. Kasi yung iba, eh hindi, pagalingin mo muna kami bago kami pumunta roon sa temple priest. Eh di, pinarusahan kami ng mga yan. No, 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 no. They heard the word, sumunod sila, and as they walk, they are slowly being healed. I think yun po ang kulang sa atin minsan. Pag may utos ang Diyos, may katuroan ang Diyos, hinihintay muna natin to see is to believe. But you know what faith is? Faith is to believe And then you're gonna see. Baliktad po sa mundo ng Diyos. Sumunod ka at makikita mo ang blessing ng Diyos. Kaya po, sa mga nahihirap pang sumunod, ikaw na outcast ngayon, na parang feeling mo, ang tagal mo na nakarehab, ayaw mo nang bumalik, adik ka, kung ano man ang naging bisyo mo, at parang feeling mo, hindi na ako makababalik sa pamilya ko. Meron pong Diyos na nagsasabi sa'yo, anak, halika, bumalik ka sa akin. Aayusin natin lahat ng buong problema mo. But you need to submit to His lordship. Kaya ang tawag ng mga mga uh, uh, lepers, Panginoong Jesus, Lord Jesus. Ted, cha, sawa na rin siguro sa akin mga tagapakinig natin. Paka-explain ko na word na Lord, kuryos. It means, Lord, you call the shots. Iiwanan ko yung mga kalukohan ko, kasalanan ko. I will abide and obey you. Obedience brings blessing. Magdasal po tayo para sa mga outcast na nakikinig ngayon. Naghihintay po ang Diyos para ayusin ang problema mo. Panginoong Yesus, salamat sa story ng tatlo, uh, sampung lepers na hindi nila hinintay na maging maayos muna ang kanilang uh, pangatawan bago sundin si Yesus. Hindi rin nila kinutya si Yesus na eh, loko ka pala eh. Bakit kami susunod? Eh, puro ketong pa kami. Ba't kami pupunta sa temple priest? But Lord, they just obey. Wala namang mawawala kung susunod sila. So Lord, yun po ang gusto ko matutunan ng mga kabrad namin nakikinig ngayon. Ano kaya mangyayari kung iwanan nila yung bisyo? Ano kaya mangyayari kung magpapatawad sila? Ano kaya mangyayari kung iwanan nila yung pornography nila? Ano kaya mangyayari kung itigil yung online sabong? Ano kaya, titi ano kaya mangyayari kung susundin at tanggalin ng pride and be humble? Lord, ano kaya? Ano nga kaya ang mangyayari pag sinunod ka namin and become our Lord? Lord, we decide. The ball is in our court. Yung blessing mo lagi nakaabang sa mga taong ikukonsidera ka birang Lord and Savior. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Amen. Panginoon, we pray para po kay Brad Jeff, sa kanyang pamilya, sa kanilang simbahan, at lahat po ng lingkod ng simbahan na nakikinig po ngayon sa aming programa at lahat po ng mga manggagawa ngayon na humaharap na po sa hamon ng buhay at hanap buhay, alagaan niyo po kaming lahat. Itong aming itinantalangin sa pangalan po ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Salamat na marami, Brad Jeff, and we'll catch you again tomorrow. All right and happy birthday po kay Ma'am Angie today. Sa inyong kaarawan, maligayang bati po, and God bless you more. And you are so lucky na kayo po merong manugang na hindi lang po magandang lalaki at pagkabait-bait pa. Okay. Yun, no? Know. <laughs> Ted, no? <laughs> Ted, mamaya ako na iyo. Ted, mamaya ako na yung g ko sa'yo, ah. <laughs> Thank you. Thank you, Brad. All right. <laughs> take you, Ted. Yeah, salamat, Ted, at salamat siya. Again, happy birthday, Mami Angie. Ito po yung daily, Brad, your daily dose of inspiration. Thank you. Ted Filon at DJ Chacha, ngayon, nasa Radio 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.